domestic road across from Terminal 4. Ito po ang park and fly. Ayan po, dito po mag-check-in. So actually, pasok pa lang. Iwanan ng kotse dito. Itong mga nakapark dito, naghihintay na ipasok sa mismong structure. Sir, maganda ba itong review ng park and flies sa palagay nyo? Okay. So, andito kami ngayon. Ano to? Domestic road, tapos yung Terminal 4, Yung namin yung konti. Dito kami. Yeah. Thank you, sir, Tapos ano to? Iakit na lang mamaya? Namin ko mamaya, sir. So, shoutout kayo sa mga followers natin. Yeah. Sarap na ka na. Yan. No park and fly. Pero hindi ako maliligo. Aba? Paano mo ko sasagipin? Gets na gets.
Nandiyan si Nemo? Nandiyan si Nemo? Hindi ko nakita yung kulay nila, maliliit. Blue. Yan, ayun eh oh. Sarap. Sarap. Video pala. Lari po, napagod po sila. Sumisit ng maalat na tubig. Doon namin binili. Ayan. Shout out! Shout out kayo. Ha? Ayun na, binili ko na sila. Oh. Ito yung piranha na matakaw eh. Inubos yung pagkain niya. Ayaw na nila ng pandesal, si Jay. Oo. Hindi na Hindi na kumakain. pinapansin. Okay, how do you... Ano yun ko? San Sribalak gusto Thank nila you, sir. Tapo? Tapo lang? Nakabalat na, naka-plastic na. Ayan, magkano pa natin pinili yan? 75. Dalawa daw, 150. Gutom na gutom yan. Ayan, mga Hindi mali. Mas walang pansit si Kuya Mel. Meron. Tarzan, Matagal lumambot yan. Ayan, dito na kami sa Crystal Cove Island Resort. Yan. Yan. Mga katropa, lapit tayo dito sa mga malalaking bato dito. Sa mga taga Boracay, taga Palawan, yan, kitang-kita kayo. Thank you, thank you. Din, oh, mga Batangas. Okay, yay! Shout out po. YouTube channel ko po, Miles Guanzon. Hanapin nyo lang. Oh. Dalawa ha? Hindi na naman siya tumuhag. Mahigan.
Hindi, yung mga souvenir. Ah, sabi na. Mahal. Yung saging, ganda mo. Magkano ang kilo? Magkano ang kilo dito? Ma'am. Ha? Obeng, oh. Kompleto na. Oo. Baka ito yung binenta sa atin eh. Made in China. Ay, hindi. Ito nga lang, 350. Di ba nalo? Kaya nga. Ito nga yun. Daw eh tapos ayaw. May ko 1,000, wala siya isusukle. Ay, wala kang barya. Ito, 28 lang. O sige, pwede na yan. Oo. 20 pesos na lang ang tubo niya kasi 8 pesos lang yan. Ganun yun. Mga ano lang. Mga 15 lang. Kasi Quarter pounder with cheese. Ikaw, ma? Oo. Sino mo? Quarter pounder din eh sila. Chicken McDo. Ikaw? Hindi, nakita ko. Oy. Tayo pumili ata. D-Mall. Tropa, ito. Naglalakad lang kami rito sa D-Mall. Ito yung paikot. Falafel. Yung Filipino style. Halo mango. Tingnan mo yan. Ay, yung puno. Yung sa Kahoy, di ba? Yung sa... Yung sa military, sa gitna. Ha? Tingnan natin kung merong ikutan mo. Ikot na daw tayo dito. Ikot. Oo. Yan, mga inasal. Inasal. Favorite. Meron palang favorite dito. Nag-inasal na lang sana tayo. So we come back to say? Yes sir. 1,500 to. Ay, ganyan. Maraming picture, ano? Yes. Ganda yun, Depende naman sa isi-send mo yan sir. Kasi yan. Level ka. Sunset yan. Ha? Ito tayo dyan sa mayan.
Crowded pala sa station, ano? Station 2. Station 2 to. Dami yun. Oo. Letters on the sky, burning in your eye. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, the California gold. I found a light in me that I couldn't. Iba naman yung sa lalaki nakatayo. Sobra ka naman. Baka masyadong dumami yung followers ko. Ayan, Welcome to Boracay! Nandito kami sa Welcome to Boracay! Puka Beach. Ganda-ganda naman! Ayan, habang nagpapa-pictorial sila. Ayun oh. Si Linda. Linda, ayun. Makikita niyo, follow niyo na lang sa Instagram niya.